Dua. Makasagana na yung mama. Higit mo kikitang baba na eh. Ano ko, sabihan ng boy, 5 kayo. Ba, 5 na kayo Ba? matalaga. Minuna na Talaga yan. 5 kami ah. Paano niya duling? Ano ko ni Duling? Sabihan na muna na ikin ma eh. Kaya may lili Eh, may asaganan. May mulay ano. Wala mo lang iya. Kalamba na napupunta kayo, maliliit. Ano yan, boy? Boy, ameket. Tanidanan nila eh. Yan yung pag ginawa. Yan kamay nga boy. Tanidanan nila eh. Ma, gani. Yan eh. Yan kami mimuan eh. Di kami lang kami balugan. Mango ko yan mon. Mango ko yan mon. Mamandi na yung kabugin Sasakupan niya yata yung gabon mo. Kaya. Kaya, kulang pa. Bagay na yung tanda. Opo, tadi sa ka pang gabon o. Anak patang na ako na. Hindi ako pala mamulay yan. Di sa kang gabon. Nga doon. Kanya lang ako pinagin ko ba? Kahit tatanam yung alang moon. Mamandi ya. Mamandi na yung kabugin. Ang duling ngayon eh. Alam mo, pagpasensan mo. Bagay na mamarestring muna yan. Hindi mamarestro. Kaya yan, ma. Invalid yan. Invalid. Wait na, mangot ko tiyang muningal-ningal. Itatao ay. Eh, marina. Tinik mo na, boy. Men. Balo may galon, eh.